Hello guys! Ang pag-uusapan po natin ngayon ay tungkol sa indefinite pronouns. So ito po yung request sa ating channel. Ito po yung tungkol sa someone, somebody, anyone, anybody, everyone, at saka everybody. So hindi ko na po nalagay yung everybody kasi hindi na po siya kasya. Kumbaga, sa slide natin. So, ulitin ko lang, indefinite pronouns. Guys, meron na po akong lesson tungkol dito sa indefinite pronouns. Kasama po siya dun sa aking video na ang title po ay iba't ibang klase ng pronouns. Doon po siya kasama yung indefinite pronouns kung ano yon, ano itong indefinite pronouns at saan ito ginagamit, kumbaga. Pero maraming indefinite pronouns kasi. Ngayon sa lesson na ito, focus tayo sa someone, somebody, anyone, anybody, everyone, at saka everybody, kung paano ito gamitin at saka saan ito ginagamit kasi minsan naku-confuse tayo sa paggamit itong mga indefinite pronouns na ito. So kung hindi nyo pa napapanood yung lesson na yun tungkol sa iba't ibang klase ng pronouns, pwede nyo rin pong panoorin sa ating channel. Mapapanood nyo yung title po nun, iba't ibang klase ng pronouns. Meron din pong quiz yun sa dulo ng lesson. So, balik tayo sa ating lesson. Yun nga, ito ang ating pag-uusapan ngayon dahil na-request po ito. Indefinite pronouns, guys. Ibig sabihin ito, guys, hindi natin alam, hindi natin kilala kung sino yung noun dahil wala tayong idea. Kaya tayo gagamit ng indefinite pronouns. Someone, somebody, kasi wala tayong pangalan doon kung sino yung taong yun o sino ang ating tinutukoy. Kumbaga. So, napanood ko guys itong lesson na ito sa english101.com. Maganda yung kanyang lesson pagkaka-discuss nitong indefinite pronouns. Kaya gumawa ako ng sarili kong version, yung Tagalog version nung lesson na yon. Tsaka dinagdagan ko na rin ng aking lesson, kumbaga. So, sisimulan na natin. Punta tayo sa ating next slide. Here we go. So, magsisimula tayo sa someone at saka somebody. Okay, so ano ba itong someone at saka somebody? Saan ba ito ginagamit? Ginagamit po ito guys sa positive statements. No, tingnan ko muna yung ating ballpen. Wait. Okay, here we go. Here's our pen. So ginagamit ito guys sa positive statements. Yung mga positive statements lang. Normal sentences. Normal sentence. Normal na pangungusap. Positive statements. At sa mga request. Yung mga request, hihingi ka ng tulong or kung ano man. At saka offers, pagbigay ng offer. Okay, yun yung paggamit ng someone at saka somebody. At saka interchangeable sila guys. Pwede siyang palit-palitan sa kanilang, kahit saan sa kanilang dalawa ay pwede nating gamitin. Basta sa positive statements lang at saka request or offers. Example, number 1, sentence number 1. Someone knocked at the door. So may taong kumakatok sa pinto. Gagamit tayo ng indefinite pronoun dahil guys hindi natin kilala. Hindi natin alam kung sino yung nasa likod ng pinto. Hindi natin pwedeng sabihin si Graham is knocking at the door or Graham knocked at the door. Kasi alam naman natin kung sino yung kumatok, si Graham, example. Pero pag hindi natin alam, hindi natin tukoy. Kumbaga yung taong sa kabilang side ng pinto, gagamit tayo ng indefinite pronoun. Someone knocked at the door. So may kumakatok sa pinto. Pwede rin nating baliktarin dahil ito interchangeable. Tulad ng sinabi ko sa inyo, somebody knocked at the door. Pero mas magandang pakinggan yung someone. Kayo po yung pipili kung ano po yung gagamitin niyo. Depende po yun sa sitwasyon kung saan po mas maganda pakinggan. Pero wala po talagang rules doon. Ito po yung interchangeable. Pwede silang palitan, kumbaga ng someone or somebody. Kahit saan sa kanilang dalawa pwedeng gamitin basta sa positive statements at request or offers. Ang pinakaunang example natin guys, ito ay positive statement. Ito, ang pinakaunang example is a positive statement. Someone knocked at the door. So, napakasimpleng sentence lang, merong kumatok sa pinto. Ganyan, may kumatok sa pinto. Pangalawang example, can you send someone to help me? Pwede ka bang magpadala rito ng tao na tutulong sa akin? So, ito yung request. Itong sentence na ito ay request. Can you send someone? Pwede ka pang magpadala ng tao rito. Indefinite pronoun dahil hindi mo naman kilala kung sinong tao ipapadala. Wala kang idea kung sino ipapadala ng tao.
ikay gusto mo lang ng tulong, magpapadala ng tao kahit sino, babae, lalaki, kahit sino, basta someone na tao na tutulong sa'yo. Can you send someone to help me? So again, ito isang request. Pasok siya dito sa positive statements at request at offer. So someone, somebody ang ating gagamitin. Pwede mo ring sabihin, can you send somebody to help me? So pwede rin yun. Tapos yung pangatlong example is yung offer. So, yung offer naman guys, would you like to talk to somebody? Gusto mo bang makipag-usap ng kahit sino? Example, malungkot yung kapatid mo or yung boyfriend, girlfriend mo, asawa, o sino malungkot na sasabihin mo sa kanya, gusto mo bang makipag-usap? Kasi para hindi ka ma-depress. Would you like to talk to someone? Or would you like to talk to somebody? So, ganun siya guys, interchangeable. Pwede siyang baliktaran. Pwede natin siyang pagbali-baliktarin. Kumbaga, kahit saan dito sa dalawa. Basta, wag lang natin kakalimutan yung someone, somebody, para lang po yun sa positive statements at requests at offers. Tapos yung pangalawa naman, anyone at saka anybody. So, ginagamit ito sa negative statements at sa mga tanong. So, yung negative, yung una guys, someone, somebody, ginagamit siya sa positive statements. Dito naman sa anyone at saka anybody, para naman po siya sa mga negative statements at sa mga tanong na nangangailangan ka ng information, na mga sagot na magandang information, kailangan mong information sa mga tanong na yon, ito siya ginagamit, kumbaga, sa mga tanong. Example, number 1. I don't think anyone is at the office. Sa tingin ko, walang tao sa office. Yun yung kanyang ibig sabihin. So, I don't think anyone is at the office. Nasaan dito yung negative statements? Itong I don't. Kasi yung I don't, guys, ito yung contracted form ng do not. So, kapag may not, ito automatically negative sentence. I do not think anyone is at the office. Pero hindi naman natin ginagamit yung I do not. Kapag sa pakikipag-usap, we use the contracted form. I don't think anyone is at the office. Or pwede mo rin sabihin, I don't think anybody is at the office. So, dahil sila interchangeable, so pwede silang palitan, magbaliktaran, pwede. Anyone or anybody, pwede natin gamitin sa unang statement ng negative form. So, ito yung negative form dahil sa I don't, I do not. Tapos yung pangalawang example guys, has anybody seen my keys? So, meron ba dito nakakita sa aking susi? Has anybody? So, sino, wala kang tinutukoy. Basta tinutukoy mo kung sino yung mga tao sa lugar na may nakita po ba sa aking susi? Has anybody seen my keys? So, ito yung mga tanong na nangangailangan ka ng information, which is kung sino ang nakakita. Kung meron ba, kung wala. Ako, malas mo. Ganun, example lang yon. So, dito siya ginagamit. Pwede mo rin sabihin, has anyone seen my keys? So, ngayon nga, interchangeable. Pangatlong example, last example, why hasn't anyone returned my calls? So, bakit walang tumatawag sa akin? Pabalik. Kasi ako, palagi akong tumatawag sa mga kaibigan ko, sa aking mga kakilala, sa aking boyfriend, pero hindi niya binabalik yung aking tawag. Hindi siya tumatawag sa akin, pabalik. Kumbaga, I mean. So, why hasn't anyone returned my calls? So, example, ito yung ating negative statement. Has not. Hasn't. So again, why hasn't anyone returned my calls? At saka, may question form na ikay nangangailangan ng information. Bakit hindi sila tumatawag sa'yo pabalik? Why hasn't anyone returned my calls? Kasi siguro, galit sila sa'yo or anuman, reason. So, yun yung pinaka-importante. Basta ang anyone at saka anybody ginagamit sa negative statements at sa mga tanong. Tapos sa someone at somebody, ginagamit sa positive statements at sa request at offers. Tapos punta tayo sa last part ng ating lesson. Ito yung everyone at saka everybody. So ito naman guys, ito ay ginagamit sa lahat ng grupo ng tao na related sa isang sitwasyon. Kumbaga, everyone. So everyone in the class, ganon. Everyone in the class, everyone in the room. So lahat ng tao sa room or everybody in the room, everybody in the class, ganyan. So, ganun pa rin siya, ganun pa rin yung rules niya. Ang kaibahan lang niya, ginagamit sa lahat pangkalahatan, kumbaga, ng isang grupo ng tao na related sa sitwasyon. So, for example, para mas maintindihan natin mabuti, number 1, everyone is looking at her. So, lahat ay nakatingin sa kanya. So, lahat ng tao, kung nakapalibot doon sa lugar na yon, ang tinutukoy mo is yung lahat.
ng grupo ng tao na nandun ay nakatingin doon sa babae yun kasi maganda siya. Her is looking at her. Siguro maganda, sexy, ganun kaya sa tinitingnan ng mga tao. Everybody is looking at her. So, ganyan example. So, pangalawa, if everybody gets a little nervous at the wedding date approaches. So, everybody gets a little nervous as the wedding date approaches. I'm sorry. So, again, everybody gets a little nervous as the wedding date approaches. So, lahat ay kinakabahan. Everyone gets a little nervous as the wedding date approaches dahil palapit na yung araw ng kasal, ganyan. So, lahat ng tinutukoy ritong grupo ng tao ay yung mga imbitado sa kasal o lahat ng part nung kasal na yon. Kumbaga, nung date, anong wedding na yon, yung celebration na yon, kumbaga, yung ibig sabihin dito. So, everyone or everybody. Tapos, pangatlo, everybody has heard of it. So, lahat ay narinig na yan, yung kantang yan, dahil napakasikat niyan. Everybody has heard of it. So, lahat ng tao sa mundo or sinong tao tinutukoy na kalahatan na narinig na ito. So, dito natin gagamitin yung everybody. Tapos, yung pangalawa, everyone laughs behind his back. So, lahat ng tao, lahat ay tumatawa kapag siya ay nakatalikod. Pinagtatawa na lang siya kapag siya ay nakatalikod na. Kumbaga, so, ganun lang siya kasimple, guys. Napaka-simple lang. Recap lang natin yung ating lesson. Someone, somebody, ginagamit sa positive statements at sa requests at offers. Tapos, anyone, anybody, ginagamit sa negative statements at sa mga tanong. Tapos, yung pangatlo, everyone, everybody, ginagamit sa lahat ng grupo ng tao na related sa isang sitwasyon. Everyone is looking at her. Everybody gets a little nervous as the wedding date approaches. Everybody has heard of it. Everyone laughs behind his back. So, ganoon lang siya kasimple, guys. Kung gusto nyo mapanood yung iba't ibang klase ng pronoun, pwede nyo pong mapanood sa ating channel. So, I hope may natutunan kayo sa lesson na ito. And don't forget to click subscribe for more lessons about basic English in Tagalog. See you on my next video. Goodbye!